abon, mami. Nakon. Zetaim. Mami, zetaim. Zetaim. Yofi. Bete abon.
lemongrass and honey. Ayan. Sinasabayan ko pa siya ng, baka nagtataka kayo kung ano to. It's a ginger. Hinahati-hati ko siya ng maliliit. Kaunti lang ang ilalagay natin na slice. Maganda to guys. Ayan. Tatlo lang para mamaya ulit maglagay tayo. Yan. Yan ang ginagawa ko. Nag-i-slice. Ay! Nag-i-slice. And then, amoy ginger. Tapos, maglalagay tayo ng honey ulit. Although may honey na dito, I put again honey. Nakalimutan ko pala, lalagyan ko din ulit ng fresh lemon. Ayan, ito yung mga ingredients ng aking iniinom. Medyo okay na rin yung aking obot sipon. Tuloy-tuloy lang.